DCGB sa programang Usapang Pamilya. Hep hep! Hooray! Sabaday! Present! pag nagkataram kang hep hep hooray, gari pero may ako nao dyan. Hooray! Udya, Hooray! Ano, sa Bicol kaya baga mga tugang huri, huri. Last yan, last. Ano? L-A-S-T. Okay. Bako L-U-S-T. L-A, last. Pang-udyan, pang-huri. But anyway, di kita mapahuri nguya na pagkahapon mga tugang. Welcome po sa programang Usapang Pamilya. Kaibanan po si Kuya Mike and si Kuya A. Sarong oras na naman kitang mag-iribanan nguya na pagkahapon, aldowning Sabado. Sa mga nag-aantabay sa Satuya dyan, maray na pagkahapon po sa DZGB News Online. Good afternoon. Tiring man sa mga nakaantabay sa Saindang Harong. Nakagamit kan sa indang mga transistor radio. Good afternoon, tabi sa indo ka, boss. Yes, Kuya A. So mga apektado kang burnout mo yan, Kuya A. Maglipat muna ka mo sa radyo. Kung ikaw maka-iling duman sa DCGB News Online. Oo. So may mga dipila na dipila. Correct. Tapos so nagko-comment duman sa permi sa DCGB News Online. Mag-text ka mo sa mo. Oo. 0927-3980-955. Yan, pwede nindo yan i-text, no? Pwede man ka mo mag-upload. Correct. Sige! Saan ka baga, Kuya A? Domingo. Oh. Ano nga yan? Ha? Ano ang nararamdaman mo, Kuya A, pag Domingo? Sunday. Yeah. Pag Sabi na Kuya A, kami inapot ako ang kanginot na ano. Nyako, ano ang yan? Importansya niya ko kang Domingo. Sa pangural daw nindong gibo-gibo sa aldaw ade. Ay day nga ang Domingo nga magayon na aldaw. Apisar nga na kaaldawon yan ni Lord tama si rimba. Kaaldawon man yan ka mga mothers. Oh, nata niya ko ta kaaldawon ka mga mothers ang Domingo. Natada. Day off. Nagdidiriyo pa ng ibang mothers paano Kuya eh. Day off da. Pero sa aga, special. Oo. Diba? Bako day off ka mga mothers sa aga. It's their day. Correct. Yes. Mother's Day 2021 May 9, 2021. Sa gabos na mga ina, sa gabos na mga mami, mamita, mama, nanay, Mudrakels. Madiris. Happy birthday. Happy Mother's Day. Pag birthday ito, termina isipan ko birthday na. Tadaw ini. Marian, oral daw birthday. Sisa daw may birthday ngunya na. Sige. Besa na. Happy Mother's Day tabi sa gabos na mga ina. No? Pag arba ka ni Kuya na kaldawan ka mga nanay, tawan-taman ki so mga pagtao ki marahay na atensyon para sa mga nanay tanganing makahiras man kita sa inda ki mga bagay-bagay na mga issues na nakakaapekto sa inda asin ko ano man ang mga programa para sa inda kang sa tuya na gobyerno, programa kang syudad, programa kumisan programa kang pamilya, kang agom, programa. Bako yan sa programa sa radyo, Kuya Mike. Kung sa mga pigigi mo para sa mothers. Oo. Mga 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 tangibles. Kapaki-pakinabang. Correct. Pero inutong tango na, itong sa mga issues na nakakapit sa mga mothers tango niyan. Oo. Lalo ngunyan bagang pandemic, Kuya Grabe. Very, observable na maraming ngunyan. Correct. May mga mothers na nakaka-experience ka ng mga issues na yun Yes, sa oral daw din ng pagbuhay-buhay. Aram tango yan. So, especially sa mga mother, nadagdagan sa load. Bako so sa cellphone na load. Ako na, may nagtataon na ganyan. Nadagdagan, Kuya Mike, so load kan sa indang trabaho. Diba? Kadaragdagan sulod kan trabaho kan sa tuya mga ina. Kumbaga, kung sabi ko, kagabatan. Yan.
Nagpandemya May na. naramdaman ako katong announcer digdi sa hatuyang istasyon sa DCGB na to. Sana ngaya arayo ka mo sa mga kagabatan. Oo. As in sa mga problema sa UTAC. Yuta. Oh, Iyo. yun ang mga intro niya man na kato naram niya ako. Matibay man ito. Okay, ang ngunyan, ini mga kagabatan na ni Kuya, saro-saro unta. Ano daw ining mga kagabata na Oo. ini? Gabos halos kadak lang din makaka-relate actually. Tapos maaaraman nila kung yaon sa inda. Yung mananggad ngaya. Or baka nailing man sa another iba. na mother ay yung ngayon nailin. So kapitbahay ko ngayon arog nga kaan. So mga pinag-aagihan tabi, Oo. mga issue kan mga ina ngunyan na medyo magabat. Oo. Magabat. O by rank ini kuya Paano yan, Papa? Sa source ta, may nag-survey ka di ka. Di pa naaloy, mga last year pa lang ini, Oo. 2020. Iyon ang nagluwas na ang rank 1 sa mga issue kuya aram mo. Yan ang pinakadakol. Oo, yung Oo. pinakadakol na sa mga mothers tangon yan. Issue, Ang number 1 na issue na nakakaapekto sa mga mothers, poverty. kahirapan, Yan. pagtios. Pagtios. Yun mo, tig-arapot sinda, ano nga ang pinaka Magabat. magabat nga sa imong pagbuhay-buhay Oo. bilang ina. Ayun, pagtios kuya Pagtios mananggad. Ano? Maski garo ba ko ina, nakamati ikipagtios. Correct. Pero kaya kumbaga may focus group sa nasindang So, Buda, Kuya para Mike. sa mga mothers nga Buda, Kuya Mike, talagang ang enot na makakamati kan pagtios ang ina correct. siya ang nagbabudget. Mhm. Siya ang Yan. nagluluto. Ang mga tatay, i-dumping sa Oo. noon. So, Paano ko ngayon paano ko ngayon pag kakasyahon ngayang tinaw mo sa kuya? Sabi kan ina na mabayad ngay ako sa sa kuryente. Kaya pag ako minsan, may 5 ilaw, sarusan na yan pagpalaadon ta. Ayo. Kulang nga sa tinaw. Kaya, yan, nakakaukod mag-budget si Yes. Kaya mailing ka, mamamatian talaga kang ina. Kung nagtitios kita, inot na inot, pag intriga, ay kulang ngayon. Iyo. Paka, suibog o sunipis ka. Sunipis. Or kaya sukulor. Oo. Or kang tinaw. Ay, sus ko nga. Pula? Alam na dis. Pula. Kulang na naman Ha? Dami aki asul. Yun Oo. Bata ko niya ba? Color coding mo yun. Oo. Madali na mamit, babe. So, mamamatian talaga kan mga ina Iyo. ang pagtios. Hindi ang inot na nakakamati kan pagtios. Tas hindi Okay, ang- kita mo na mga aki ni nanay. Opo. Kung in kaso may trabaho naman kita, Mhm. rumdumon tayo base sa survey, number 1 na issue, poverty. Correct. Pa nagduluman ka mo kinanay, pag taga ukipan tabi man ng mga kaakian. Mako sige na sa nakiagad. Pag igwa, pwede man Correct. Oo. Isaray mo muna Yan. dyan. Sa mga arayo, OFW. Padara. Baka lingaw na nilo si mama nilo. Padaray man daw Padara. tabi nilo. Yan. So mga OFW to dyan nagpara comment sa to sa DCGB News Online. Yes. Pag tagahirasiman si mama. Padara. O Yan. ma, saray mo muna dyan. Tapaguli ko, agadong konsay mo. Pasaray palan. Isaray man sa Oo. napalan. Pero dahil magpadara da kidalar. Nata. Dapat peso na Peso ipadara na. mo. Oo. Mapapagala Ipakambyo na. mo na. Mapapagala na naman kita. Sa bagay. Mahirapan. Matarang yung sinanay. Pahirapan mo yun. Mapakambyo Oo. pa yun. Mapa-exchange pa nga ko ni. Oo. Exchange. Yung baga. So, enot na enot, Kuya Mike, ang namamati na magabat ngunyan kan sa tuloy Oo, na yung mga kuya ina. Pagtios talaga. No? And kung minsan, yung nagtitios na nga niyang pangimati ni nanay, dahil niya pa matitios ang aki pag may pangangip. Kulang na. Pag igwa pa yan pwedeng maitao. Mairit pa. Itatao niya pa yan sa aki Iiritan niya. pa. Maski suaki niya may pamilya na. Oo. Araw ka ng nanay. Maski nagtitios, pero dahil nakakatios. Correct. Di ba? Ko dyan bagas lamang ta. Dahil nga ako Kung minsan nga ni kuya dahil ka pa nagtataram. Uy, pag
So, nagduma na. May napapattern da, kuya, yung mga aki kang nanay. Pag madigdi ba sa ngayon? Pag may kaipuhan, kung ano nga kaipuhan mo, bagas o kuha na duman. Alam na dis. Oo, yung baga. Kaya yan ang kumbaga, gari, inang pagkakaiba kang nanay and tatay, Oo. na sa kutob pa sana, Aram na. yan, aram na ni nanay kung ano ang problema mo, ano ang kaipuhanan mo. Aram ko na pwedeng maging sideline kayo mga nanay. Kaya po rin kambulang kristal kaya Mike. Aram ko nga ang problema mo. May punto ka, kuya, eh. Bibira ko makailing na nagagamit kay bulang kristal na lalaki. Lalaki. Oh. Kutob lang ang puhunan. Yan. Baka mga lori, mga kurtina yun. So, teka lang, hula. Kutob ni nanay. Yan. Pero talagang ang nanay, aram talaga kaayan. Ano? Aram ang gestures ta. Aram ang gustong sabihon ta pag nangangaipo kita lalo na. No? Ito, Aram sa yan. mga tatay naman, ang Oo. kamu mga tatay, dahil na pagpara, so mga bisyo ta dyan na, bawas-bawasan tayo, makadagdag kita ki Income. intriga. Oo. Pag Kung tios- kaya tanga ni, aliuna ang sa tuya, mga bisyo, araw kang sigarilyo, pag-inom, Nagtitios na ngayon, nagsusulo kapag ikwarta. Ibaga. Dahil na pagpara-irisipon ngayon, kunya na panahon ni na may pandemya kita, medyo maging practical kita dapat. As in, magtabang na marahay sa, lalo na sa pag-budget ni nanay. Basta, sa mga maraysan ng paagi na, dahil kita makakalaog sa mga dipisil na sitwasyon. Kompromiso. Oo. Oo. So, yan ang inot, kuya, poverty. pagtios. Sana, ang wish ta sa mga nanay, sana magyaman ang mga nanay. Mawara ang pagtios. Mawara ang pagtiyo. Sana sa mga masunod na taon, dai na iyan mamatian ni nanay. May tataramon ka nga, ba manood ka na arayo sa pagtisabi mo kasi saro. So, Ang pamilyang burog ko, Yeah. nakidnap. ang pamilyang Burgos, arayo sa Harayo pagtiyo. sa So, pagtiyo. kumbaga, pagiging united kang sararo, Burgos ba? Sararo sinda. Kung anong igwasin da pinaghihiro. Yan. Saro sa mga katabang kuya So, pagiging Burgos kang sarong kang pamilya. Bako sa burugkos na literal ta Oh, yan. bako. Pwedeng nakidnap yan. Paransom pala. Pagtios. So sana, Ah. dahil na, saro na yan sa mga bagay na mahali. Correct. No? Na dahil na mamatian kan sa tuya ng mga ina Mhm. na magtios. Correct. Ana, pagtios. Ang Pandua, illiteracy. illiteracy. Kadaklan palan kuya ining mga generation na nakaagi. Anong Tagalog ang illiteracy? Kamang Dahil bako man sila mangmang. Bako man mangmang. Kumbaga, Kumbaga, no read, no write. yeah, no araw pwede ka lang yan. Oo. Dahil tatao magkwinta. Illiterate. Kakulangan sa kaalaman. Yan, Kakulangan sa kaalaman. Ng mga, sa kamang inot kaya kuya apig papaklas yun sa dadakang inot. Lalaki. Lalaki. Tay kang yan ini. Maagom ka man sana nga. Sa arong ka man sana. Kayto. Ay, mga usual dito lang talaga kayto. No, so mga nanay tango yan, minsan, kulang sa kaaraman. Kumbaga sabi nga, the updated. Correct. The upgraded. Oo, lalo sa mga nanay ngunya na nasa advanced age na. Oo. Yun ang kadaklan kuya na issue sa indang ngunya na hanggang ngunyan igwa kay mga araw kay. Kaya baga igwa kitang programa kuya manungod kay ni. So sa DepEd so ALS baga. Alternative learning system na pigaapod na may mga nag-graduate na rin kuya ng mga lola or mga nanay na medyo may edad na. So ini man ang garipig address kang government na makatabang duman sa illiteracy kang mga nanay. Yes, may mga nanay talaga na minsan nalalansikan sa indang aki. Iyo, dahil illiterate ang magurang. No? May nabasa ka to. So ito, may project na ito, may mabakal na aki libro. Ang title na kang libro, Facebook. Kaya kamakamakon hubagay na. May project man ngaya kami, mama. Mapailaw ngaya kami kang project mi sa science. Pailaw. Oh, Susan mig light nga, papailawon me. Light baga ngaya ma, ilaw baga ngaya yan. Kamakon hubagaan. Nalalansi na sanakan mga magurang. Tapos, ano ngayon yung F ngaya digdi sa
sa ano mo, sa card mo. Aha, yan. F. Oh. Ano nga yan, mama? Fasar. Baka, linansi so linansi. so, yan pala, Kuya Mike. Yan ang panduang problema Iyo, kanila. yung kuya eh. Illiteracy. Pasar. Ay, sila. Baka kaya yan failed. Oh. Fasar. Kaya kamutawi yung mga kaakian. Oo. Kung ano tabi ang nakuha sa eskwelahan, i-share rin kay nanay. Na, bako araw ka na. Paglalansiyon mo pa sa ina mo. Dahing maray nagibo mga aki na araw ka. Ano nga yan, F? Fasar. Pasar. Di siyempre, kita bagang mga aki, pinagpa-i-eskwela kita kan mga magurang ta. Dahil tapag gamiton ang tali ta kay nanay. Natatada ita i-share kung anong mga nagkaorkudan ta sa eskwelahan, kung in kaso ang satuya na ina day nakatapos, o may kakulangan sa kaaraman, di ba? Kaya usually, ang mga nanay kuya eh, na mga advanced ang age ng unyan, medyo ababa sa indang self-confidence. Dahil Di man ako kan, di man nga ako kan, Oo. mag-English, di man nga ako tataong pagsabot nga. Tapos kung may mga, may bisita nga so aki. Oo. Kung minsan ang ibang aki, nanay, dahil ka ngayon una magpararibok ta. Baad nga kung anong mata. Bako araw ka. Oo. May Tapos mga- minsan sa mga ina man, Kuya Mike, na may mga cellphone naman ngunyan, ang Oo. purpose, para makipag-communicate sa aki, nagkakaralan si pagkaaning mga scam na Correct. Oh, may nag-text mo ng I am Mr. Attorney kong sisay ngaya. Loadan mo ngaya ako kising queen, katanangga na kang 500,000. O, Ayo. so sinanay man paduman sa tindahan, Yan. mapabakal man mapa-load man duman kang number. O, tapos paka-load, na-receive ko na ngaya po, ma'am. Tapos, dahil na, nakablock na siya. Ayun, dahil Diba? na. Kaya, ayan, ang mga, side effects. Kang Side- illiteracy. Oo. Pantulo. Ang pantulo, ay, diretso ta na. Pagbalik ta. Oh, sige. Pagbalik ta ang pantulo. Ha? Sige. Basta na, dapat makafasar kita. Sige, babalik kita mga tugang. Mabayad mo na kita sa tuya ng mga utang. Oras, alas 2:32. An oras hatod sa Indokang United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Bear Brand. 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. New Maggie Magic Sarap. Dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Alaxan FR. Ibuprofen and paracetamol Alaxan FR. Isang Alaxan, tapos ang laban. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. New Maggie Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggie Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggie Magic Sarap, dagdag value pack. May free 2 sachets. Bili na, bili na. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19
COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule, 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, GML Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaknutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Niato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Mga mommies, hindi porket mommy ka na, haggard na agad. Feel sexy at maging okay na tummy. Ito ang Mixed In Capsule with Fulvic Minerals. To stay fit and slim, mag-Mixed In Capsule with Fulvic Minerals ka na. Siya na flat? Yan ang sikat. Doc F Mixed In Capsule with Fulvic Minerals. Mixed In Capsule, the slimming formula. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed In Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed In Coffee Box, may libreng 10 Mixed In Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigcstore.com, thebigc.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos.
Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa saindong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa saindong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Unang tingin pa lang na in love na ako, kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang.
Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Didi Crowdedo na kami. Ilibo niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Balik kita, Kuya Mike, sa tuyang programang Usapang Pamilya. Yes, Kuya A. Kaso bago, habang may nag-text sa tuya, Kuya A, si 4576. Ano Sabi daw? niya, more power to both of you. Salamat, Tabi. Salamat, Tabi. Tapos, uning saro pa, Kuya A, si 8811. Kuya A and Kuya Mike, okay po si Mother, pero ang problema po kay Mother, mahilig mag-loan dito, loan doon. Taga London. Tapos, pag court, subpina, kami na po mabaya. Hapot niya na, senda tinago ni ang mga inutang na 6 digits ang kantina. Hapotan mo si mama mo. Baka bigbakal masana ka mga pangangaipon nindo sa harong. Tara mo, dahil malun si mama nindo kung dahil kay puhanan. Lalo, sa mga pangangaipo ka mga aki. Yan ang ano tabi. Sa mga nag-text sa tuya, Kuya, yade. Ngunyan, ito Kuya ay na issue na pantulo. Last but not the least. So, namamatean kan sa tuyang mahal na ina. Correct. Yun ay so violence against women. Yes. Kasarabi ang mga mother, siyempre. Ito, may mga violence talaga na nangyayari sa Laukang Harong. Na mamaltrato ang ina. Iba-ibang klase Kuya ining violence baga may verbal, may psychological, may financial, may Emotional. physical. So kaya ano ang maray gibuhon pag arong nga aki nga kamo, yaon kamo na iling ni door, naaraman nindo. Communication man sana ang ano kani Kuya na dapat dahil nito pagpabayaan na paulit-ulit ini mangyari kay mama nindo. Yes. Kumbaga, di man pwede na tamili papa nindo, hahayaan na sana nindo na araw ka ng gibon ka kay mother nindo. Kung minsan Kuya, dahil nakikirama mga aki. Takot kay Papa. Yan. Ba? Takot nga kay Papa. Baka nga jombagin niya ako. Yung ba? Baka nga akong ang manlugod. Dapat, bilang mga aki, dapat may pakiaram kita. Yes. No? Kumbaga, taraman nilo si Papa nilo na dahil paggibuhon ng araw kayan. Tas alaya. Yes. Baga, kita na ang mag-ayos. No? May mga midbida ko kato Kuya, so aki yun ang nagreklamo lugod sa ano. Try kaya ireklamo ni Mama Ninda. So aki ang nagreklamo sa mga otoridad. Very good. No? Pero baka gusto sabihin na araw kaan, dahil nilo na namutan si Papa nilo, gusto lang nilo i-correct. Yes, tama. Tama ito. Ipaagi ta sa tamang paagi, lalong-lalo na sa lay. Correct. Nangani na, bako po gustong sabihin na pag nireport nga si Papa na nakakapag-commit ning bawsi, no? Violence against women, ang gustong sabihin kayan, gusto tang tabangan si Papa ta na maging maayos. Correct. Maging mamakaray. Tapos aputo rin do si Papa nilo, taaro ka nang tao kung minsan pag nag-apot ka mo, pag nagtaraman kang dahilan, baka makatabang ka mo sa solusyon. Pero kung hahayaan sa nanindo yan, every time na paulit-ulit yan Kuya pag dahil kinakikiaram, na lalo kung sa mga tarakot or hayaan na nangyayari si Mama tayo, si Papa ngay araw na talagang ngayon kaan. So salaya na araw ka na maira kita sa tuyang mothers. Correct. No? At the same time, tabangan ta sa tuyang ama na dahil makakumit ki araw ka na bagay. Kaya ang man kani Kuya ang counterpart man kani ng mga issue, igwa ki mga programa ang mga sa tuyang gobyerno. Ang mga ahensya di gobyerno ta. Arog kang halimbawa sa DOH, igwa sinapigapod na
National Safe Motherhood Program. National Safe Motherhood Program. Ano yan, Kuya Mike? Para rin sa mga mother. Of course. The motherhood. Hali sa pangalan to. National Safe Motherhood Program. Ini kuya full access to health services during pregnancy and delivery. Daing babayadan? Full access. Kung sa babayadan naman kuya, baga pigapon so ito. Sa masa. Daing ng no remaining balance. Pag mayroon na yung kasi nabaga na gari opisina dyan. Fully paid. Ito ang sa DOH. Sa may malasakit yan. Kato, yun ang wala. Ikaw pa kato? Ikaw pa. Sige daw. Go sa nang go. Ang pandua, uring mga family planning program kuya Igwa kitang natural family planning na pigapod. Yan ang Billings ovulation method. Para ini sa mga mother na naga-spacing abo na ako kang regalo nin buhay. Igwa kan may programa ka nang sa kuya na ayon siya ng gobyerno. Igwa man nga ng simbahan kiyaro kaya. Sa simbahan natural. Pantulong programang na research tao ni pigapod na W3AP. W3AP. Ang meaning kani Women Workers Advocacy Program. Saro digdi sa nakapaloob digdi sa W3AP. Manong din sa lactation. Kaya baga may mga mailing ka diyan kuya sa mga mall. Lactating area. Yan. Kaya pala niyo wala man kang bago po yan CR ha. Dahil po kamo dyan maglaog. Kung dahil magkamong aki inadara. Dahil kamo nagpapanudo. Special ini na gari programa na naglalag ang mga establishments. Tapag may mga mothers, mga lactating mothers na nagdyan, may lugar sinda na pribado. Kato baga kuya, kang wara ini. Naging issue baga yan kuya Mike ito. May talaga kanin. Ano man yan? Si Manay ngayon, dyan pa ngayon nagpapadudo ngayon sa hampangan ngayon. Nahihiling ngayon ang tikab mo ngayon kan mga tao na nag-aagi. Talo kung mag-suagom kaibahan. Hindi ko yung pagparayil. Mari kung agong pigtatakloban niya, kung agong nag-ice cream. Diba? Kaya igwa na kaining lactating area. Correct. Diba? Tapos, igwa na kunyan kuya, ikang pigaapod na extended maternity leave. So, extended. Yes. From basta na siguro ko nag-abot 2 months man sana baga. Dati. 60 days. Ngunyan, aram mo kumpira na. 120? 105. 105? Days maternity leave. Pero ang aram ko may dagdag na 15. May 15 pa? Pero din itong bayad. Pag nag-extend ka pa. Pero allowed ka pa. Allowed ka pa. Bumo ka pa abol. Pero din ang bayad siya. Ang bayad, so 105. Iyo. Diba? From 2 months to 4 months. Iyo diba? Baga. Kaya nga ni ngunyan, may mga kamid-bid ako, mabadus nga ako. Mabadus nga ako, Mayo. Tigta timing. Double pay nga yan. Araw kong nata. Nata ko yan. Yaw na duman gabos na benepisyo. Daing trabaho. Kaya ito baga summer bakasyon. Pero may bakasyon ka to, summer, bakasyon, daing trabaho, may sweldo. Correct. Pwede mo siya i-leave with pay pa. Ay, yung mga ni kuya, sa ride line pa. Bakasyon nga nagiging triple pay. Triple pay pa. Lalo yan, usong yan sa mga, Summer mga online. Yan. Mga tutor. Mga tutor. Tapos, naman kuya, sa mga solo parent na mga mother, solo parent mother, igusindang 7 days solo parent leave. 7 days. Di ba? Pag solo parent ka lang, saka mo lang ito makukuha. Of course. 7 days na to. Ito aside pa ito naman sa 15 days with leave sa regular na trabaho. Yan, correct. Tapos may mga duro discount pa sindang pero dapat may ID ka. Iyo. Kung itatara mo naman sa sa employer mo. Solo parent nga ako. Nga, di nga. Diba? Basta. Dapat, ikaw kakikusgan. Pero pag solo parent ka, sigurado mo dahil sa imong may nagpapara, surusundo na lalaki dyan. Ma-invalid yan. Yung na ganun Ma-invalid may ID ka. Invalid na ito. Ma-invalid yan. Dahil ka pala pwede magpasundo. May partner ka. Dumag ka sa kanto magsundo.
Dahil kayo magpaili. Sundol mo sa niya. Kung duman lang sa may ibong na kantuta, maling kita ni boss. Mawar ang yeso. Mawar ang So, yeso. Oo. benefits ko. 7 days ng ito. Sayang man ka to. Kamu ngayang dumating. Pasunod na naman yan, Indo. Yan ang mga Programa. Tapos, gobyerno. ano kuya ang Congress ngunyan, 4 months ago may bill sinda na nagagrant. So, House Bill number 8097. Tiga-amend dating solo parent. Mhm. So, Solo Parents Welfare Act of 2000. Tiga-amend pig-aprobahan na sa Congress. Mhm. Ang ni kuya this is a bill granting additional benefits to solo parents. And ano ang mga additional na digdig ang mga satuyan ng mga namumuta na congressman? Mhm. 10% discounts. Gari igwa na kaning dati. Naaram ko may discount na rin dati. Pero ang dagdag niya, exempted na sa VAT. 10%, wala na kang 12%. Pati VAT. So, may discount ka ng 10%, pati subat ali. Aliong pa. So, bali 22%. Oo, yan. Diba? Gani naglangkaw Oo. ninda, discount ninda. Garo da kulo ng mga single payer. Pero selected man sana kuya, so mga pwedeng babakalon mo. Okay. Identified na duman. Arog kang mga basic needs kang aki ninda. Bako sa imo, Oo, sa aki so mo. sa aki. Yan. Arog kang bado. Mhm. Mga mabakal kang bado para sa aki. Mhm. Siyempre, yung size. Iyo. Tapos kasi ko. Bado nga kang aki ko. Pero so, yan? XL. Naku na yung aki mo. Ganaan. Yung sultiro na kaya. Tapos, gatas. Gatas. Pero dapat ang mga gatas baga pangaki ngunyan kuya. So may ano level yan Yan. From 1 to 3, 0 baka to bakalon 6. mo anli. Bakalon pangaki. pangaki. Dapat sa pangaki. 1 to 3, 0 to 6. Mhm. Bulan-bulan pa na 0 to 6 months, 6 to 12 months. Ayo. 1 to 3. Yan. Mga araw Ay, mga number na ba? Aram naman talaga. Pero kung tsaa, dahil tabi kita ka mag-grant. Kung milk tea, dahil mag-grant kang milk tea. May milk magawang ito kuya Pero dahil tea. Mag-consume mo So, iyan na. So, mga necessity kan mga kaaki. Correct. No? So, necessity talaga. Essentials for the babies. Essential. Correct ka dyan. Tapos, pagkaon. Kasabay si lugaw duman. So, essential. Oo. Yung baga, essential baga ito? Essential. Silugaw. Essential. Pagkaon kasabay. Pagkaon kang aki. Bado, pagkaon, diaper. Pati ang medicine. Medicine. Medicine vitamins. Pang aki. Baka mabal ka mo. So, sa high blood, man ito pwede. Di pa man na high blood ang aki. So, aki kung high blood yung perming dagit. Yun ang mga May gwapa kuya na additional benefits duman. Ano pa? Full scholarship to a solo parent's child. Kung ang aki mo, solo parent ka, Oo. full scholarship. Pero dapat mapa-eskwela ka sa mga eskwelahan kang state universities and colleges or community colleges. Okay. Pero ngunyan sa private. baga kuya ang aramta, once na nagklase ka sa state university or mga community colleges, libre na talaga. Oo, talaga. Sponsored ni bill ni Congressman Salceda, Oo. di ba? Talagang ding babayadan. Day ka naman. Kaya gari duplication ining Oo. ining benepisyo. Baka may baka may mga Scholar ka pagpaparayan na pa. sa libreng eskwelahan. Dahil may mga may mga miscellaneous. Baka ito, dahil ito, Oo. automatic gabos baka na. sa miscellaneous Kaya na, mawala. scholar ka sa libre. Sa libreng eskwelahan. Ano kaya? Ayos mo din matali man talaga Scholar sa kuya ng libreng mga eskwelahan. Ano yan. Okay. Sunod pang Sige. benepisyo, employment program para sa solo parent. Oo. Priority sinda kung may mga livelihood program sa mga LGU, Okay. sinda identified ba sinda may mga Oo. ID, identified sinda. Tapos igwa pa sindang tatawanan ki tax incentive so mga establishments na nag-aako na magtrabaho ang mga solo parent. Okay. Ikaw nga negosyante ka. Dito kayo sa akin. Oo, may tax Solo incentive. parent kayo. Oo. May exemption kayo. May tax incentive. Incentive. Opo, kuya. Okay. Yung mga dagdag na, mga dagdag na, Kaya lang, ang update ka, ining papel na, ining papel na, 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 Dahil pa man dahil pa man dahil
duduk-duk ni ano. Panukalang batas. Papel lang yan eh. Panukala. Pero sana magkapirmahan yan. Ano? Iyo. Maging batas iyan. Iyo, Tangani baga. na makatabang talaga sa tuwing Magayon mga ni Kuya ay lalo ang na sa- ano ka eh. Ang mabebenepisyon ka so mga mothers lalo na so nahihirapan baga. Yeah. Di ba? Kaya ngunyan ang ano kung may programa man kamo sa family nindo manungod sa kay nanay nindo ipadagos sa aga kung may special program ka mo Oo. gibuhon nindo. Yes. Dito paglingawan kasi kung walang ina, wala tayong lahat dito. Ay kita maaragi. Para kita. So iba pati Dare of life. Yes. Di ba? Sa Tagalog ano nga ni ang ano mga nanay nagdadalang tao. Tao Pintuan ng buhay. Yes. Paano na tayo kung walang mga nanay? Wala tayo. Wala tayo. Walang tayo. Oo. Paano kani? Paano? Mawala na tayo. Wala na tayo. Pinapata kita kang oras, Kuya Mike. Nandiyan na yung amo. Sa Sabado naman, mga Okay. tugang, Lado Technical, Kuya Ronald Baldo. Ini po si Kuya A. And si Kuya Mike. Salamat sa kapos na nagkantabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga sa